ang hapon po. Oo. Oh, uh, pang ilang araw na ngayon? Nabing pito. hapun po. Hindi hindi ko na patay yung aking YouTube. Ah. <laughs> uh, so 17th day. Grabe, no? Ah, uh, by the way, malala na ang situation natin sa COVID, Ha? Yung Batangas Provincial Hospital eh 86% na ang kanilang uh, ng capacity nila yung occupied sa bed capacity nila as of yesterday. Siguro within the week mapupuno na 'yan. Doon sa Lucena City yung provincial hospital puno na. Ah uh, dito sa Metro Manila, sa Makati and the Quezon City, several of them between 80 pa, 70 to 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 full capacity. So, bawal magkasakit ha. Pag nagkasakit kayo, wala kayong pupuntang ospital. Yan, paalala lang. Habang hinihintay natin yung ibang kaklase ninyo. Teka ha. Screen save tayo. Ay, hindi pala screen save. Screen share. <laughs> Ay, nako. Duling na ako. Screen share. Yan. Lapada natin yung screen sharing natin. Ganyan. Una muna, attendance. So, ano muna, attendance. Sir, eh, attendance po. Ito. Yan. Okay, attendance. Wow, meron na dyan, ha? Fill out ninyo. oh ikalawa. So, attendance, ano? Ikalawa. Anong kailangan natin? Ikalawa naman. are Paalala ko lang. Ano yung paalala ko? Saan na? Ito. May binigay akong sample exam. Yan. Ano yung sample exam? Ay, anong nangyari dito? Yan. Sample exam. Yan, o. Oh. Kita nyo. Yan sample exam, PILO 1. PILO 1 yan, pero okay lang yan kasi yung first exam ng PILO 1 at saka first exam ng PILO 11 pareho lang. Yung filo 1 nung ano, inimbento, ginawa lang yung water down format eh. So, ginawa kalahati logic, din kalahati general discussions ng philosophy. So, may logic pa rin. So, ayan ha. Ngayon, eh, syempre ito, examine ito nung uh, panahong maayos pa ang mundo natin. Yan, nung hindi pa presidente si Duterte at saka si Trump. <coughs> Nagbibiro okay, lang ako. So, yan, uh, practice. Bakit? Kasi yung examine na yan, meant to be answered in only one hour. In only one hour. Isang oras lang. Eh, testing ninyo. Kaya ko ba yan? O, subukan nyo lang. Ano? And then, uh, by tonight, magpapadala ako ng uh, ibang questions at saka baka bonus points questions. Tingnan natin. Oh, ano pa? Ito naman, uh, ano yung topic natin ngayon? Ang topic natin ngayon, are, fallacies. Yan. Pero, bagamat fallacies ang pag-uusapan natin, magre-review tayo ng kaunti. Pero na nilagay dito na connection sa YouTube. Yan, pero hindi natin papanoodin dito. Bala kayo, panoodin nyo on your own. And uh, kung gusto nyo pang ano, marami ang kadugtong eh, isa lang yan eh. Kaya nang maghanap. So, pag-uusapan natin, fallacies. O, punta tayo din eh. Yung mga fallacies, may kinalaman din sa ating, ano eh, sa ating mentimeter. O, itong mentimeter natin for today. Ay, mali. <laughs> Philosophy of science yan, hindi yan sa inyo. na. Ah. mentimeter tayo. Nasaan ba yung mentimeter? Are. Uh, sorry ha, ah. kamali eh. Ang Yan. Yan. If the church is the church of God, it will be blessed. For 2,000 years, the church has been blessed. So, it must be the church of God. Yan. Yan, ha? So, meron church with the capital C, ibig sabihin, Catholic Church. Yung church with the lowercase c, yan yung uh, yan yung uh, generic form. Kaya lang, eh, may grammatical error nga. Pakahiya naman o, Prof. De Talaga naman. Nalang, correct natin kasi na-OOC ako eh. Dapat kasi ay, ano, generic form na ay okay kaya ayos na. So, marami sumagot. Valid yung argument na yan. Apat tatlo lang ang nagsabing hindi o oh, ay din eh. Kung si Makapagal Arroyo ang presidente, ang ekonomiya ay maayos. Therefore, kung si Makapagal Arroyo ay hindi na presidente, ay ang ekonomiya hindi na magiging maayos. Yan, sabi ng marami, invalid daw yan. So, tingnan natin. Kapag inaape, naghihirap. Eh, naghihirap ka nga. Sa mga tuwid, talagang inaape. O, oh, mas marami nagsabi, invalid yan. Pan-launch Razor, wala nang sabi, alam na yan. Eh, miskin naman ako. Teacher na nga ako, hindi ko pa alam yung lintris na yan eh. <laughs> yan. Eh, bakit natin tinanong? Wala lang, gusto ko lang maging apat yung tanong eh. Kaso, tatatlo lang na tanong ko. Dinagdagan ko na lang na isa pa. <laughs> Para lang may masabi. Hmm. Dali ha, umiinom ako. Okay. So, bago ang lahat, review muna tayo ha. Anong re-reviewin natin? Review tayo ng natural reduction. Baka nagkakalimutan eh. Natural reduction. Review natin. Yan, bakit? Eh, kasi amos si examin eh. Remember, last meeting, tiningnan natin tong argument na ito, di ba? Ano yung argument na yan? Yan, may premise 1, premise 2, and then, yung uh, conclusion. Now, ang assumption natin, para anong assumption natin para ito makita mo kung pa, paano isosolve kailangan i-analyze ito at yan naman yung ginawa na natin last meeting pag in-analyze mo yan makikita mo kung saan nagdudugtong-dugtong yung premises saan nagdudugtong-dugtong yung premises at saka yung conclusion dahil na-analyze na natin nire-review ko lang ang, ano ginagawa natin sinasabi natin kung ito ay totoo yung conclusion na yan Paano natin yan madi-derive din eh? Yan. So, balik na natin. Kung ito ay totoo, paano ito magiging totoo? Yan. Pag tinanong mo yan, ito na ngayon ang sagot natin. Unang step, ano yung unang step? Focus din eh sa uh, premise number 2. Kung totoo ang premise number 2, ay di totoo ito. Alin? Ito. Bakit? Kasi gagamit ka ng So, ngayon ko lang ilalagay ha, pero sa mamaya hindi na, tinatamad na ako magsulat eh. Kagamit ko sa premise number 2 ng material equivalent. So kung totoo yung, yung second premise, totoo ito. Bakit? Ito yung dahilan. Ngayon, kung totoo naman ito, ano pang alam natin? Ay di totoo rin naman ito. Kaling ito, IDRE. Saan ang galing yan? Ay di nakita nyo naman na ito ay ano, ito ay conjunction. So mga katuwid, pwede tayong mag-simplify. So yun ang ginawa natin. Di ne, natin ng ano, ng, uh, yung 3, ginamita natin ng simplification. Ayan. Uh, okay. Now, nung nag-simplify ka dyan, sa mga katuwid, totoo nga yan. Eh, ano pa ang pwedeng totoo? Eh, di ito totoo. Ito, bakit? Kasi pwede mong gamitan ng ano, yung for, ginamitan ng material implication. Yan. O, ngayon, tinatamad na ako mag-justify. <laughs> ngayon, kung totoo yan, ano pang ang pwedeng maging totoo? Eh di, dapat, totoo rin to. Bakit? Kasi ito naman, gagamitan mo na addition. Remember? kung ito ay totoo, not R or S together, then pwede kang mag-add nitong or Q. Anong rule addition? No? Hindi ko na isusulat ha? Kasi nagmamadali tayo, review lang naman to. So bakit ito totoo? Addition. Ngayon, kung totoo ito, ano pa ang pwedeng maging totoo? Totoo naman ito. Bakit? Kasi makikita ninyo, lahat naman sila ay ano, lahat sila ay gumagamit ng disjunction. Sa mga tuwe, dahil disjunction yan, pwede tayong gumamit ng association. Anong rule? Dito, inapply natin ang rule ng association. Yan. So far, so good. Yan. Ngayon, kung totoo yan, totoo rin re. Bakit? Eh, commutation. Bakit? Eh, namasyal. oh, ano yung namasyal? Kanina, nandito yung R, not R, ngayon, napunta doon. Namasyal. Ang tawag dyan, commutation. Ng commutation. Yan. Ngayon, kung totoo yan, ano pa ang pwedeng maging totoo? Ay di ito. O so, ano namang rule ito? Ginawa na natin yung kanina. Anong rule ito? Yan. Ay hindi. Ginawa na ba natin kanina? Hindi pa. So, ano nga yung rule yan? Ang tawag dyan, rule ng association. So, bakit? Eh kasi, tinan nyo, kanina nandito yung parenthesis eh, Oh. Ngayon, napunta doon yung parenthesis. Bakit? Eh kasi lahat sila ay disjunction eh. So, pwede kang gumamit ng rule of association. Yan. So far, so good. Dini pala, dito, dito, dito pala, rule ng anong ginawa natin, rule ng commutation, ano, commutation ito na mashell pa ron eh. Ay sulat na nga natin para hindi kayo naka hindi nalilito. Oh. Bakit ito totoo? Kasi kinaplayan natin yung 5 ng anong rule? Addition. Bakit ito totoo? Kasi inaplayan natin yung 6 inaplayan natin yung 6 ng anong rule? Yan. Diyan ako nagkamali kanina. Commutation. Yan. Iba, nag-commute. Ano yung nag-commute ito? Kanina nandun yung Q, ngayon napunta dun. Ngayon, bakit ito ay totoo? Kasi yung 7, yung 7, ginamitan natin ang, o so anong ginamit natin? Commutation uli. Bakit? Kasi kanina ang nag-commute, kanina ang nag-commute ito napunta doon. Ngayon naman na nag-commute ito, dito, nagbaliktad o, oh, yung S nandito kanina, ngayon S napunta doon. Communication. Sorry ha, ah, nagkamali kanina. Ay, daming iniisip. Ito ngayon, kung totoo yun, totoo rin ito. Bakit? On 8, ginamitan natin ng association. Yan. May association. Kanina nandito yung parenthesis. oh, so, nandyan, o. No? Oh. Parenthesis. Ngayon, napunta doon. Yan. And, kung totoo yan, totoo rin to. Alin, ito. Eh, saan ang galing to? Wala itong kinalaman dito. Kasi ito, dito nang galing. Yan. In other words, doon sa first premise, sa first premise, on premise 1, gumamit tayo ng addition. Ano? Ah, ngayon, kung totoo ito, totoo rin ito. Kagaya ng ginawa natin kanina, gumamit tayo ng association. Yan. O. Association. Napunta rito yung parenthesis. Bakit? Kasi lahat sila ay lahat sila ay disjunction. So, parenthesis nandito. Ngayon, parenthesis napunta rin. Ngayon, kung totoo yan, totoo rin ito. Alin, ito. So, ano nangyari? nag-commute. Yung dating nandito, napunta doon. Dating nandito, napunta doon. Anong rule yan? Commutation. Kung totoo yan, then totoo rin to. Nge, <laughs> haba naman yan. Saan ang galing yan? Notice ka, Matis, na, o, oh, tingnan mabuti. Ito, saan ang Dito. Saan dito? Oop. Oh, ito. Yan. Nakita? Eh, ito, saan anong galing to? Eh, dito. Yan. Anong ginawa? Ayan, nag-conjunction. Yan. Ngayon, dahil totoo yan, then masasabi natin, totoo rin are. Bakit? Eh, kasi, anong mangyari? O, Bakit So, alam na natin yun na bakit yun totoo. Ito, alam natin magiging totoo rin. Bakit? Kasi ito naman, gagamit ka ng distribution. Tingnan nyo ito. Ito, nandito eh. Ito, nandito. Ngayon, nandun na lang siya. Na-distribute. Tapos, ito, saka ito, nagsama dun. Yan. So, anong rule? Distribution. Pero para hindi nang kakalimutan, baka kayo ay sumama ang loob. Nakalimutan. Oh, sige, sulat na lang natin para hindi nakakalimutan. On 13, bumamit tayo ng ano, distribution. And then, ano sabi natin? Kung totoo ito, totoo rin to. Bakit? Eh kasi, bumamit tayo ng double negation. Saan? Doon, no? Yan. Double negation. Hindi ko na ipapaliwanag, ha? At kung totoo ito, totoo rin to. Ano yan? Remember, Meron tayong rule. Ano yung rule natin? Material implication. Anong sabi ng material implication? O, sige nga, natatandaan. Sabi ng material implication ito. Not P or Q is the same as P implies Q. Yan. Diyan nag-apply yung material implication. Yan. Ngayon, kung totoo yan, totoo rin to. Bakit? Eh kasi, dito naman, in natin ang, anong in natin? in natin ang De Morgan. Yan. Ano De Morgan. Yan. At kung totoo yan, ay di totoo rin ito. Yan. Bakit? Kasi remember, in natin yung ano, in-apply natin yung kanina, double negation, di ba? Pwede nyo ring apply dito yung double negation. Saan? Okay, sandali. Ini-erase ko lang po ito. Yan. Saan nag-apply yung double negation? Dito. Yan, o. Oh. Yung RD ni. Eh. Naging not-not RD ni. Eh. O, oh, anong tawag dyan? Double negation. At kung totoo yan, ay, pati ay totoo ito. Kasi, A-apply mo naman yung ano. A apply natin yung material implication. Bakit? Kasi remember, sabi nga natin kanina. Sabi natin kanina. Not P or Q is the same as P implies Q. Ano in-apply natin? Material implication. And so, now you see, the conclusion here can be derived from the premises here. O, kita naman natin. Yan. So, yan ang gamit ng natural deduction. Ni-review lang natin. Now, ano ang advantage ng natural deduction? Kasi nagagawa nating na-explicate. Ano na-explicate natin? Explication of connections. Di ba? Sabi nga natin eh, gusto nating makita how our thoughts how our thoughts in our minds diba, connect to one another under some matrix. Kasi yung thoughts natin, taken together, we call them a system altogether, connected to one another yung components. And the natural selection ay very apparent. Nakita mo yung mga logical connectives. Ang dami-daming logical connectives. Oh, Sobra-sobra. Therefore, nakikita natin yung explication ng ng uh, connection. Ay, mali yung spelling ko. No? Uh, na sin natin nakakahiya ah, eh. Yan. So, ngayon, tingnan natin, however, ano naman ang advantage kung ang gagamitin natin ay shortcut method. Shortcut method, review ulit tayo. Ito, very short. Kaya nga shortcut method eh. oh so, anong mangyari? For something true, something true, sulat natin one. For something false, isulat natin 0. Yan. Pag ngayon ginawa mo yan, anong mangyari? Then, next step, you presume invalid presume invalid. Yeah. Now, when you presume invalid, what are you saying? You're saying that this is true, all the premises, and the conclusion is false. But then if the conclusion is false, in this case, this is a disjunction, both of these are false. So this has to be false, and this has to be false. But then if this is false, then this means not Q is true and S is false. But then if not Q is true, then Q is false. Yeah. But if Q is false and this is true, then not P must be true, which means P must be false. Yeah. Now when P is false, and we already know this is false, this has to be true. But we know P is false. If P is false, this cannot be false, so this has to be and this cannot be true, this has to be false. This cannot be true, this has to be false. But I'm true Yan. Yeah. and therefore R here is true. If R here is true, then S here is true. And so we end up with a contradiction where S is true and false at the same time. And given the contradiction, what do we now say? You cannot presume invalid. And therefore, the argument is valid. Yan. So, edi, anong advantage? Edi, short. Yan. So, may advantage yung shortcut method. Bakit? Eh kasi may xe. Eh. So, ano ngayon ang gusto nating mangyari? Well, gusto nating mangyari yung advantage ng shortcut method ay ano, ihalo natin sa advantage ng natural deduction. Yan, usapan na natin yung last meeting. nire natin. Pag, pinagha, pag pinagsama mo yan, nakikinig pa ba kayo? Tingnan ko nga, may nakikinig pa ba? Magandang hapon, Miss Flores, Miss Ricalde, okay. Pag pinagsama natin yan, yung dalawa na yan, anong nagiging result? Nagkakaroon ng Rita Blue method. Ano yung gusto nating pagsamahin? Gusto nating pagsamahin yung advantage na maiksi lang siya, hindi kasing haba noong cumbersome ng natural deduction, but at the same time, ay ano, gusto natin ma yung connections. So, let's take another argument. Supposing you have this argument, P implies Q, R implies S, P or R, therefore Q or S. Now, supposing we want to prove this argument to be valid using the tree tableau method. Pag gagamit tayo ng three tableau method, ay ano, ang unang gagawin natin, gagawa, gagamit tayo ng Boolean logic. Boolean logic na originally ay ano, may recommendan nito sino? Si Charles Sanders Peirce na ano, dapat yung system of logic natin which later became known as Boolean logic palitan ng tatlo lamang ang logical constants. Ano yung tatlo? Or yung isa? Tawag natin ay ano, conjunction, ari yung isa, ang tawag natin ay disjunction, at ari yung isa, ang tawag natin negation. Tatlo lang. So, ang gagawin natin, unang step, ay di siyempre alamin kung ano yung iyong argument, yan. Second step, yung iyong mga premises at conclusion ay ilagay sa language ng Boolean logic, hindi na siya modern symbolic logic, na lima ang logical constant. Pag ginawa mo yan, ito magiging, magiging ano? Yan. Ito magiging not P or Q. Okay? Ito ba yung lumabas yan? Ito magiging not R or S. Yan. So, itong lahat na ito nasa boolean logic form na. Yung susunod na gagawin, you presume invalid. Presume invalid. Yan. When you presume invalid, you're saying, therefore, this is true. Yan. This is true. This is true. And this is false. Ngunitin natin, ito false. But then, notice, if this is false, then you're saying the negation must be true. The negation of the entire conclusion. So, baguhin natin yung conclusion. Para para mas magandang tingnan, at saka para magamitan nga natin ng 3W. So, ang gagawin natin sa conclusion, ilalagay natin yung negation ng conclusion. When you say the argument is invalid, you're saying this premise is true, this premise is true, this premise is true. And the negation of the conclusion, ano yung conclusion ito? Kine-negate natin. And we're saying the negation is also true. Yan. Pero notice, ito eh, in the form na pwede pa natin isimplify. So, isimplify natin at gagamitan natin ng ano? Nang ah uh, ano bang gagamitin natin dyan? Gagamitan natin ng De Morgan. Yan. Pag ginamitan mo ng De Morgan, yan ang mayari. Yan. Yan. So, yung kaninang not together, Q or S, naging not Q and not S. Yan. So, ngayon, nagawa na natin Boolean logic na-simplify pa natin at sinabi natin, presume invalid. And we're saying all of these are presumed, gawa nito, to be true. If all of these are true, then uh, not P or Q must be true. And then how do you express that using the suggestion of, of Charles Sanders Pearson? Sabi niya, may analogy between on one hand, parallel circuitry, at saka disjunction statements. Bakit? Eh, pinaliwalag na natin na hindi ko na ulitin. Sinabi rin niya, may analogy between series circuitry and and ano, conjunction statements. Sinabi niya, pinakita natin. And may analogy between saying some some uh, switch is on and some switch is off in the sense that may analogy between saying what is on as if to say what is true and what is off as if to say what is false. Yan. So, eto ngayon tayo. We are saying all of these are true. And if all of these are true using the schematics proposed by Charles Sanders Peirce, we're now going to say, well, therefore, either P is true, not P is true, or Q is true. Saan ang galing yan? Hindi niya. Yan. So, ilalagay natin, not P is true, or Q is true. Yan. Ngayon, kung alam na natin na totoo lahat sila, ay eh di ibig sabihin, totoo rin ito. Kung totoo yan, it turns out P, not P is true, then you can now say further that either not R is true. Okay, hey, sandali ah. Masyadong mga ba eh. Either you're saying not R is true or S is true. So yan, not R is true or S is true. And if it turns out the same, that Q is also true, then you might as well say, well, similarly, we can say, not R is true or S is true. Ayan. Not R is true or S is true. Saan ang galing naman yan? Ay hindi nga. Sinabi na nga natin kanina, hindi eh, nga galing. Kaya nangkaroon yan at saka nangkaroon ito. Now, if all of these are true, sabi nga natin, eh, di obviously, this is also true. If that is true and not R turns out to be true, then you're saying either P is true or R is true. So, P is true or R is true. Problema, bakit? Kasi in the first place, alam na natin na hindi pwedeng maging P is true. Bakit? Kasi meron ka na ditong not P. Yan. Hindi rin pwedeng maging R is true. Bakit? Kasi meron ka na na not R. Yan. So, ituloy natin. If it turns out all of these are true, therefore, not, uh, therefore P or R is true, and S is true, then you're also saying the same, di ba? You're also saying, therefore, P is true or R is true. So, sulat natin. P is true. Wala namang problema, walang contradiction eh. Ano pa yung sulat natin? R is true. Ay, mayroon pala, no? Ano yung contradiction? Aray, oh. Hindi na siya pwede. Bakit? Eh, kasi may contradiction. Bakit? O, tingnan niyo Pag dito ka galing, not P. Dito ka pupunta sa S. Pagkatapos doon ka pupunta sa P, ay hindi pwede. So, contradiction na yun. Yung R, wala pang problema. Now, if all of these are true, then this must also be true. Ay, nakulang na ako ng space. So, di dito natin ilagay. Yan. Therefore, what? Therefore, P is true. Or, R is true. Ah, hindi naman pwede yung R. Bakit? Kasi may not R na tayo din eh. Pa not R. Hindi na pwede yan. May not R ka dyan, may R din eh. So, contradiction. now, if all of these are true, ito rin, syempre, has to be true. Okay, so, yun nga nangyari. So, lagay natin dito. Either P is true. Sunod natin. P is true. Naku, naloko na. P is true. R is true. So, okay, nagsikip. R is true. Yan. Yeah. Now, If all of this are true we are also saying remember this must be true if that is true then we are saying and oh, parallel circuit uh, no, sorry series uh, circuit trinatay diba and not q is true wala nang problema wala contradiction all right and and jan eh and not s is true uh, problema naging problema. Not S is true. Hindi pwedeng maging not S is true. Bakit? Eh, meron ka na nung S eh. Nasaan yung S? Aray oh. Yun. Diba? So, hindi na pwede kasi tinan nyo ah. Pagka dito ka nagsimula, tutuloy doon, pupunta doon, de-diretso doon, o oh, tapos. Contradiction. So, if all of these are true, hindi pwedeng maging true yung not S. But then here, distance out to be true, ganun din, lalagay natin, not Q is true. Eh, problema, bakit? Not Q is true. Bakit? Eh, kasi yung root nito, nandoon na sa Q eh. So, hindi na ito pwede. Bakit? Kasi meron na nun eh. Yan. And so, may na pa tayo palang dalwa. Ang hirap naman na rin. Eh, Walang katapusan. If all of these are true, then this itself must be true. Ano yan? Not Q is true. Not Q is true. Hindi nga pwede. Ang kulit, di ba? Kasi meron ng Q doon eh. And then, if all of these are true, then similarly, you're saying here, not Q is true. Yan. Eh, hindi rin pwede. Ayan. So, we end up with contradictions everywhere because of this all contradictory situations then we're saying we cannot presume invalid because when you presume invalid all of these are true if all of this are true then uh, you have all contradictions then this cannot be upheld so you only conclude therefore this argument must be valid yeah yeah now Tawag natin ano, tree to blue. Bakit? Kung tinayo nyo, mukhang puno. Kaya lang nakadapa. Diba? Kung tinayo nyo yan, puno na yan. At yan ay nagawa natin. Salamat doon sa mga sinasabi ng dating teacher nung 1890s na si Charles Sanders Pierce. Eh, ba't importante yan? Importante yan kasi ito nga si Alan Turing. Yan. Diba? Pinakita ko sa inyo. Ay, hindi pala si Alan Turing. Sorry. Talaga well, naman, no? sulat na ka natin para hindi nagkakamali. Ito, si Claude Shannon. Kanyan, Claude Shannon. Si Claude Shannon, sinabi na natin yan, inuulit lang natin. Noong 1930s, nagsulat sa MIT ng kanyang Master's Thesis. Ano yung master thesis niya? Are, tungkol saan? Switching circuits. Tapos, symbol, symbolic analysis of relay, switch relays. Symbolic analysis. Eh, ito nga, oh, puro symbols. Yan. In-analyze natin at tinignan natin what are the connections. And then, based on that, nakabuo nga siya nung, yan, oh, nakabuo siya niyan. Ng paper na 'yan na nagpasabi, pwede nating gamitin 'yung 'yung ano, 'yung 3 tableau. Nasa na 'yon. 'Yung 3 tableau sa pag ng circuit boards. Etong circuit boards na ganito. Na ngayon ay very sophisticated na ganito na itsura. 'Yung circuit boards na 'yan gagamit ng ano, ganito mga vacuum tube. Noong una, mga vacuum tube, sinlaki ng garapon eh. Tapos napalit nila, sinlaki ng pencil. At tapos napalit nila ng kaunti pa. At pinaliit pa. At tapos yung circuit board na dati sinlaki ng isang table, ng isang office table, naging sinlaki na lang ng thumbnail. Yung thumbnail size, noong 1997, nagko-contain ng equivalent ng isang daang isang daang vacuum tubes na doon ay ng garapon ngayon, nagkakasya dito sa ganito kalaki, noong 1997. Kaso ngayon, pag ngayon ang pag-uusapan, itong ganito kalaki, naglalaman na yan ng millions and millions of vacuum tubes. Hindi lang million, millions and millions of vacuum tubes equivalent yan. Dahil doon sa understanding natin na yun, naintindihan natin, understanding ng ano, ng how our thoughts connect to one another logically, naintindihan din natin bakit ganito ang anatomy ng ating neurons. At dahil sa understanding of how our neurons now uh, connect to one another, naisipan natin gumawa tayo ng neural networking saan? Sa computers. Kaya nauso na yung tawag natin na eh, ano? ah uh, machine learning or artificial intelligence. Yung machine learning, galing yan sa understanding natin ng neurons. Ang understanding natin ng neurons, galing sa understanding natin ng tree tableau. At alam nyo naman kung saan galing yung tree All Alright. Ayos. Yan, review lang yan. Ha? Importante yan sa next meeting natin at marami pang usapan. Meanwhile, balik tayo dito sa nabanggit ko kanina. Meron tayong pag-uusapan ang tawag fallacies. Ano pag-uusapan natin? Fallacies. Eh ano ba yung mga yan? Problema yan, Nino, ni Aristotel. Ako, hindi natin matakasan talaga si Aristotel. Ano? Si Aristotel kasi, nung panahon niya, masakit ang ulo. Bakit? Sabi ni Aristotel, putain ang itong mga estudyante ko. Oh, ano yung pinoproblema niya, mga estudyante niya? Alam niyo, mga estudyante niya, marami naging mga ambassadors. Ambassadors ng mga city-states. Ano pa? Marami naging mga generals. Kami. Marami naging, merong a handful, hindi naman marami, naging kings. At in the case of Alexander the Great, naging emperor, pero hindi naman siya tinawag talaga emperor sinabi lang, alright, emperor. Yan. Eh anong problema? Itong mga ambassadors na itong matatanda na, mga general na itong matatanda na, mga kings na ito at emperor pa nga yung isa, ay, matigas ang ulo. Bakit? Kasi sabi ni Aristotel, tinuruan ko na kayo, ha, na papaano sumukat ng arguments. In particular, anong arguments yung tawag natin ay syllogisms. Sabi niya, tinuruan nako na 'yung sumukat niyan eh. Yung sukat ng ng syllogisms, binigyan ko kayo ng rules. Rules na gagamitin nating panlukat ng niyan. Yung mga rules in the form of forms of arguments. sabi niya, sa mga katuwid, alam nyo kung ano yung valid at saka invalid arguments. Dapat alam nyo. Ay sabi naman ng estudyante na, oh, alam naman namin eh. Ngayon, ito yung talong. Sabi ni Alistair, eh bakit kayo still employ almost daily, many occasions if not daily, Employ what? Employ invalid arguments. Yan. Kaya, masakit ang ulo niya. Sabi niya, tayo na, nag-ubos pa ako ng pano, hindi niyo rin pala gagamitin. Eh, gaso, ito pala si Aristotel, ay eh, ano, eh, lintres niya yun, eh, guilty rin pala siya eh. Siya mismo, nalaman niya later, kasi di ba sabi nga natin, may demokrasya dyan sa kanila, eh. nalaman natin later, sa mismo pala nag -e employ Kung hindi man daily, may occasions na invalid arguments. ah kamot ngayon ng ulo yan si Aristotel. So, eto ngayon ang sinasabi natin at sinasabi ni Aristotel. Ano ba yung fallacy? Yung fallacy, ano ba yan? na natin. Ano ba yung fallacy? Ang sagot ito, yung fallacy ay Invalid argument. Uh, pero hindi yan natapos dyan. Bakit? Invalid argument siya. Pero, pero ano? Pero, in addition to being an invalid argument, siya ay ano? Treated or if you like, employed. Pinagamit as if it were a eh, valid argument. Yun ang masaklap. Yan. So, ba, teka, paano nangyari yun? Matalino yung si Aristotle, eh. bakit niya ginagawa yun? Naloko na. So, ano nangyari? Yan. E eh, di isip mo yun si Aristotle, sabi niya po tayo na ano nangyari dito? Halimbawa, yan ha, halimbawa, ako, Kunyari lang ako. Nagsisigarilyo. Kunyari lang ha, nagsisigarilyo ako. Tapos, one day, I come to class and I give you on a board. Kunyari, wala nang COVID, ano? may whiteboard. Tulad ako. O, ito yung argument. Premise 1, 2, 3, 4, 5, 6. Conclusion, necessarily true. What? Smoking is bad. Bad for your health. Yan. So, may argument ako. Conclusion, smoking is bad for your health. Eh, eto kayo. Na-train ni Prof. De Villa na manduro everyone siya well, mga profesor, kagaya niya. So, dinuro niyo ako. Nge, kayo nga ako nagsisigarilyo eh, po tayo na kami pa. Yan. Ito yung problema. Ang tawag yan, argumentum ad hominem. Yan. Argumentum ad hominem. Ano yung argumentum ad hominem? It's a hominem meaning to say the person or personality. Person or personality. Ano 'yung parang ganito? Instead of attacking instead of attacking the argument attack na person. Yun ang ginagawa ninyo. Sinasabi nyo, sir, puta na, nagsisigarilyo kayo eh. Eh, excuse me, yung aking pagsisigarilyo, that's independent of whether my argument is valid or not. Pag-ibang usapan yun, the person or personality is not the same as the argument, which is valid or not. Yan. So, Rather than attacking the personality, dapat ang ina-attack niyo yung argument. Yan. 'Yun ang problema. Yan. Keri 'yan. Anyway, so whether the argument is valid or not is independent of whatever the person or personality is involved. Pwede kang kriminal kagaya nino, kung sino mang criminal na nasa isip ninyo, eh, sasabihin ng criminal, P implies Q, P therefore Q. Oh, valid argument yon. Yung criminal, pwedeng magbigay ng valid argument kahit siya ay criminal. So, the issue of the person or the personality does not necessarily make the argument valid or invalid. So, fallacy. Fallacy walang necessary connection yung personality do sa validity. Yan. So, it's an invalid argument. Tawag dyan, argumentum ad hominem. Ito yung isa na miski si, si uh, Aristotel guilty. Ano yan? Ang tawag nito, argumentum ad populum. Populum. Ano yung argumentum ad populum? Yan. Populum, in other words, popularity appeal to popularity. Popularity, yan. Appeal to popularity. Yan ang nangyayari dito sa argumento at popular. Malimbawa, ano yung first premise? Everyone uses some tunic for attire. Yan. Lahat ng kilala ko ay naggagamit ng tunic. Conclusion. Ano yung conclusion mo? Therefore, using tunic is good. Yan. O. Eh, guilty dyan si si uh, Aristotel. Ngayon, ang tanong, valid argument pa yan? Is that a valid argument? O, para mong sinabi, everyone, ito halimbawa, everyone, everyone, everyone says the world is flat. Therefore, the world is flat. O, oh, eh totoo ba yan? Kapanipaniwala ba yan? Sabi nga nung grandmother ko, ay kung lahat baga ng tao ay maglagay ng ipot sa ulo, ikaw ay maglalagay din. Kaya nung no, sabi ko, oh ay eh, alangan naman hong ako lang ang wala. <laughs> yan. So, this is an invalid argument. Yung format ng argumentum ad populum. Does not follow na everybody's saying something, therefore that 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 this is which is said is correct. All right. Actually, marami yan eh. Dapat nga pag-aralan nyo, bakit pa? Yung mga atinista at saka lasyalista, kabisado nila yan eh. Sandangkal nga yung libro nila dyan sa mga fallacies. O, bigyan ko kayo na isa pa. Argumentum ad vericundiam. Yan, vericundiam. kun jam. Yan, argumentum ad berikun jam. jam. comes from the word veritas. Veritas. Veritas means truth. Perikun literally means carrier of truth. Ngayon, kung carrier ka ng truth, hindi mo sabihin ikaw ay isang authority. yan. Sa mga tuwid, ang pinag-uusapan dito, appeal to authority. Appeal to authority. Yan ang pinag-uusapan dyan. May appeal to authority. Yan. Eh, problema yan. Bakit? Nung kayo bata, pag nag-aaway kayo ng inyong kaklase, eh, may debate kayo. Pag minsan ang gagawin nyo, tatawagin nyo yung teacher, sabihin nyo, oh ma'am, tawagin nyo yung authority. Sino ba ang tama? Sino ang mali? Tapos ah, sasabihin ng teacher, o oh, siya, tama, siya, mali. O oh, tapos, tapos na yung boxing. Hindi nyo na ko-question yun. Teacher yun eh. Similar, may mga occasion tayo na, ano, pagdating sa moralidad, tatanungin natin mga pare. At dahil silang authority sa moralidad, ay pag sinabi ng pare, ito, hindi tama yung gumagamit ng contraceptive. Tapos na yung usapan. Wala nang tanong-tanong. Ah, problema yan. Natatandaan nyo, pinag-usapan natin dati geometry. kung pinag-usapan natin ang geometry, na nabanggit natin, sabi natin, merong traditional na geometry, yung tawag natin Euclidean geometry, na ginagamit saan? Ginagamit sa Newtonian physics. At itong Euclidean geometry na ginagamit sa Newtonian physics, ang sinasabi, parallel lines do not intersect. Diba? Pinag-usapan natin yan. Eh kaso, hindi lang naman Euclidean geometry ang meron. Meron tayo, sinabi na rin natin yan, na ano, non-Euclidean geometry. Gaya ng ano, geometry ni Lobachevsky. Siya lang yan. Kasi meron namang uh, non-Euclidean geometry ni Riemann o ni, ni, ano pa, ni Gauss. At anong sabi ng non-Euclidean geometry? Parallel lines may actually intersect. Oh, problema ngayon tayo. Eh iba ang sukatan ng Euclidean geometry sa sukatan ng non-Euclidean geometry. 'Yun ang problema eh. So sino authority? Eh may authority ng Euclidean geometry and Newtonian physics, may authority ng Euclidean geometry ah, a non-Euclidean geometry at ano? Relativistic physics. So, malaking pagkakaiba yan. Hindi lang yun. Yung, in terms of problems ng relativistic physics, meron din tayong authority na ano, may quantum physics pa nga eh. So, pag may away na ganyan, anong gagawin nyo? Yan. So, problema tayo. May quantum physics, may Newtonian physics, may relativistic physics. O, so, parang ganito yung away niya eh meron kang series of tones. Series of tones, yan, sulat natin kunyari. series of tones that is for one theoretical framework, for one language, it's music. For another language, so one language, another language, it is noise. Eh, ngayon, para malaman mo sinong tama, sinong mali, gagawa ka ng panukat. Yung panukat na yan, gagamitin mo panukat nito, gagamitin mo panukat nito. But yung panukat na yan, dapat may language. Yung language na yan, dapat encompassing the two domains. Pero pag ganyan ang ginawa mo, magkakadibati ka between proponent ng language na ito at language na ito at language na ito, magdedebate sila. Pag may ganyan debate, kailangan meron kang ano, sukatan. Sukatan with which you can compare the three languages. Ngayon, pag meron kanyang sukatan na ganyan, that means meron kang another language whose domain encompasses all the three so that you can compare all the three. And then that now brings you to a point where may debate ka na between proponents of four languages. So kailangan mo ng panukat para makompare sila. Yung panukat na yan, involves a fifth language whose domain encompasses all the four, and so on and so forth. Yung mundo ng authority does not follow na ikaw ay may authority, lagi kang tama. Appeal to authority is limited. Appeal to authority is limited. Yan. Noong una nga yung mga authority, sabi nila mali si Galileo. Ngayon alam natin ang mali yung authority. Si Galileo tama. Oo, di ba? sabi natin ng authority tama si Newton. Ngayon alam natin mali si Newton, di ba? ang sabi ng authority tama si Einstein. Oh, ngayon alam natin mali si Einstein. Oh, eh. So appeal to authority is not not always reliable and therefore there is no necessary relationship involved between the premises and conclusion. Therefore, invalid yung appeal to authority. So, meron pa isa. Argumentum ad baculum. May importante yan. May eh. mamaya pag-iwanan ko. Argumentum ad baculum. Baculum As in, bakulaw. Bakulaw, as in, nambubugbog. Bakulong literally means club. Suposing Supposing, ako ay nasa lubong nyo sa karsada. Nasa lubong nyo sa karsada. Tapos may dala-dala akong golf club. Yan ang aming PE dati sa UP. Ay, UP, alam niya dati. Hindi nyo alam. Kukwenta ko. Noong time namin ang na UP, merong 18-hole golf course. Ang ganda-ganda, wala pang squatter sa UP, may golf course yan sa paligid. Yung 18 golf course, yun yung aming PE. E eh, kunyari, nasa lubong nyo ako sa kalsada, susuray-suray. Tapos paglapit, amoy alak. Pagkatapos nakita nyo, nalilisik ang mata. Tapos lumapit ako sa mukha ninyo, sabi ko, di ba ang gwapo ko? Ay, sa takot ninyo, anong gagawin niyo Sabihin nyo, ay, putay na naman si sir. Hindi lang kayo gwapo. Kayong pinakang gwapo sa balat na lupa. <laughs> anong kinalaman nyo sa usapan natin? Wala. <laughs> In other words, eto, appeal to fear or appeal to coercion. Others may coercion involved. Yan. Ngayon, hindi masyadong maliwanag, papaliwanag ko ng ganito, ha? Mukhang simple yan, pero komplikado yan. Parang ganito. May isang opisina, kunyari lang, isang opisina, yan. Doon sa opisina, nag-meeting. Sino nag-meeting? Ala, hindi eh, maraming tao, oh, punong-punong ng tao doon sa opisina. Yan, nag-meeting eh. Yan. Yan. Ngayon, doon sa meeting, merong isang nag speech Saan nag speech Doon sa stage. Yung nasa stage na yan, siya yung sikat eh. Yan, nandyan siya. Yan. Sino yung nasa stage? Yung nasa stage, si PRRD. President Rodrigo R. Duterte. Yan. Ngayon, sabi ni Duterte, ay, alam nyo ba, nung ako ay 16 years old, nakapatay na ako niyan. Nasaksak ko, patay. So, tapos sabi niya, alam nyo ba, nung ako ay mayor, ako ay ano, merong pinatay. Hindi ko na nga mabilang kung ilang magasin ng balang inubos ko sa puta, ilang yun eh. Yan. Patapos ko ano-ano mga sinasabi tungkol sa napatay dito, napatay diyan. yan. Patapos, in the process ng kwentuhan, pero siyang sinabi, ano sinabi niya? Ang mga taga-UP, University of the Philippines, ay mga jablo. Yan. Ang palagay lang natin na ganyan ng takbo, kwento ng kwento sa mga napatay, pagkas mamaya, within the same meeting, binanggit ang mga taga-UP talaga, jablo yung mga yan eh. Eto ngayon kayo, Natapos na ang meeting, lumabas na kayo. Pauwi na kayo sa bahay nyo. Natapos na yung meeting, pauwi na kayo sa bahay nyo. Natapos na yung meeting, pauwi na kayo sa bahay nyo. Yan. Ito ngayon ang sinasabi natin. Pagdating nyo doon sa labas, kung ano, ano mga sinasabi ninyo, pero lahat kayo in unison, ay ano, sinasabi nyo, ang mga taga-UP, talaga. Yan ngayon ang problema. Bakit? Kasi na-influensahan kayo doon sa meeting eh. Una, takot kayo sa presidente. Puta na, baka patayin ako nito. Ikalawa, ayaw ng presidente na ano eh. May mga sinasabi siyang hindi natin pinapansin kasi empleyado tayo ng gobyerno. Eh siya, presidente. At dahil ngayon, ay nandyan yan sa iyong isipan na kung ano-ano, wherever you go, pinamamalita mo ang mga taga-UP, mga jablo. As if may argument ay binigay. Pero actually, sa totoo lang, there is no argument involved. There is no argument involved. Wala naman binigay na argument. Nagkwentuhan lang kayo. In other words, ang meron lang is just just play of words. All you have are mere play of words. Mere play of words. Kailangan meron. No argument, just mere play of words. And yet, when you go out of the place, as if meron good argument and you're telling everybody about the conclusion involved. Uh, po tayo na komplikado. O, balik tayo ngayon din kay Aristotel. Kasi remember, sinabi ni Aristotel, ano ba yung fallacy? Ang fallacy ay invalid argument. But in addition to being an invalid argument, it is an invalid argument treated and employed as if it were a valid argument. Dadagdagan natin 'yan. Bakit pag minsan yung uh, yung fallacy ay invalid argument, pag minsan yung fallacy mere play of words. Not even an argument. Yun know, masaklap. They are mere of words, not even an argument, and yet, they are treated as if they are valid arguments. O, edi eh, yun ang malupit. Kaya sabi ko, medyo komplikado. At nangyayari yan, kita nyo naman eh. Yan, o. Oh. So, kung kayo magpapatakbo ng opisina, ganyan ang gawin nyo, ha? Ah. Wala naman kayong ginagawang argument. Paglabas nyo lahat ng tao. Kung anong gusto nyo sabihin, sasabihin. Yan. Parang sa mga teacher, sasabihin ng mga teacher, Ah, po, tayo na. Alam nyo ba? Nang sising ko ako, ah. Pag uwi nyo, lahat ng sinasabi ko, minememorize nyo. Takot na takot kasi kayo, eh. <laughs> yan. So. Yan ang tawag natin ay Halimbawa ng mga fallacies. Marami pa yan eh. eh. Ito yung sinasabi ngayon natin. Yung mga fallacies na yan, ang number one problem ay eh ganito. Sabi nga ni Aristotel, Eh putain na eh. Alam na natin eh kung paano sukatin. Alam na natin kung ano yung valid argument at saka invalid argument. Alam na natin eh. Lalo na ngayon na meron tayong mathematical logic. The big question is, still, why, why do we employ such arguments? Yun ang tanong eh. Bakit, bakit ginagamit natin? Eh marunong na nga tayong mga tuwiran ng maayos eh. Bakit pa natin gagamitin yung kalokohan na yan? So, oh, yun ang, yun ang puzzle. Why even Aristotle is inclined to everyone in a while employ this as if they are valid arguments? Uh, sagutin natin. Ang sagot, kasi ganito. Yan, ang mga tao talaga ay naturally evil. Gawayan ni Eva eh. Po, tayo na si Eva talaga, mga babae talaga, tokso eh. <laughs> Biro lang ah. By the way, hindi ako nagsabi noon, ha. Nagsabi nun St. Agustin. Yan. Balik tayo sa usapan natin. Anong dahilan? What's the bottom line? What's the reason? Alright. Remember, meron tayong tatlong dimensions ng reasoning. Form. Sa. O, form. Ano pa? Meron tayo content. Yan. Form, content, at meron tayong context. And mapapansin ninyo, focus here on context. Mapapansin ninyo, doon sa lahat ng binigay nating halimbawa, and by the way, maraming maraming halimbawa pa yan na nando sa kung saan sang mga sources, focus on context. Doon sa binigay nating halimbawa, may manipulation ng context. Ano yung context? May kinalaman sa fear pagdating sa argumentum ad baculum. Ano yung context? May kinalaman sa authority. May kinalaman sa career of truth sa authority. May manipulation yan. Ano yung context? May kinalaman sa popularity. Ano yung context? May kinalaman sa personality. Yan. So, bigyan pa tayo ng isa pang halimbawa. Ano isang halimbawa? Ang tawag natin argumentum ad misericordiam. Argumentum ad misericordiam. Yan. Bakit misericordiam? Kasi misere, misery. In other words, appeal to emotions. Halimbawa, anong ginagawa ng mga boys? Ah, girls, gawain to ng mga boys eh. Including me. Ang <laughs> gagawin ng mga boys, they'll ask you to go somewhere na romantic. Yan, halimbawa. Yan. Tingin kayo sa akin. Boys, style ko ito eh. <laughs> Sabihin siya, oy, date tayo. O sige. Paano tayo magde-date? Punta tayo dun sa rooftop ng uh, Gonzales Hall, yung main library five, five floors yan. Pagkatapos, eh, ang lalaki pa ng mga floors, high ceiling. Pag naandun ka sa tuktok nun, kita mo yung buong UP. Ay, very romantic. Tapos pagkagabi, kita mo stars and the moon. Tapos dahil mataas, may breeze na ang lamig Tapos maglalagay ka ng, ng round table na may magandang mantil. Tapos lalagyan mo pa ng, ng table coat na maganda. Tapos maraming pagkain na masarap. And uh, may ubas at may fruits na And then may wine. Yan. Tapos may good music, preferably uh, live music. Yan. Ha? Tapos may kakanta. Uh, ano ba yun? Sa liwanag ng buwan. Ay, whatever. Ay, ikaw naman, si babae, eh. ay di, ang sarap-sarap ng pakaramdam. Ine-entertain ka. Baka kung ano pang ipahit-hit sa iyo, ha? Nandamo. Hindi yung damong kinakain ng kabayo, ha? Yan. Ay di, ang sarap-sarap na ng pakaramdam mo. Tapos, bibigyan ka ng argument. Conclusion, therefore, I will be your boyfriend. Sasagutin mo ko, yes, conclusion. Ah, eh dahil maram, masarap ang pakiramdam mo, oh, you feel so good about things, you now say, well, I feel so good, this argument must be correct, therefore, I will be your girl. Ayan. Or may ibang situation, pupunta kayo sa steps. Pagdating nyo sa steps, Meron doon nagda-drama-drama. Mamaya, meron mga nagsasayaw-sayaw pa na mga sayaw ng indigenous people. Mamaya, may tutula. Tapos, mamaya may kumakanta na. Ang bayan kong Pilipinas. Mamaya, naiyak-iyak ka na. Mamaya, magbibigay ng argument yan. And then, ano yung argument? Ito, mga ibagsak na ibagsak ng mga imperialistang ganito. Imperial, ah. So, ano yung feeling mo? Ang sama ng pakiramdam mo. Therefore, feeling mo, yan talagang mga Amerikano, mga masasamang tao yan. <laughs> Or some other way, punta ka doon sa isang place na pagkalaki-laki, wow, ang laki-laki nito. -laki Ngayon lang ako nakakita ng ganito. Pagkatapos, may incense, may incense, wow, ang bango-bango. Tapos makikita flowers everywhere. Pagkatapos, glittering everywhere, gold and silver. Ay, puta na, big time to. Tapos mga may kumakanta, hallelujah, hallelujah. Yan, tapos paglabas pa nung, nung magsasalita, ay nakasuot ng pagkaganda-ganda. Tapos, may, may baston pa at mamaya na eh, kagay. dahil maganda ang pakaramdam mo, oh, sabi mo ay, the argument must be correct. Ah, ang tawag dyan, argumentum ad misericordiam. There is manipulation of your emotions. Notice, your feeling good about events, walang kinalaman yan sa valid or invalid yung argument mo. ha? Oh? Kung meron man, ay uh, hindi necessary. Yan. So, anong nangyayari? May manipulation ng context. At pagka naman manipulate ng context, then that's where you have what we call informal fallacies. Kasi dalawang klase ng fallacies. Yung tinatag natin formal, ito, informal fallacies. Yan. Bakit informal? Eh kasi, walang kinalaman sa form. Kaya nga, informal. Kaya naman eh. Tinanong pa, no? Yan. In formal fallacies. Which brings me now to formal fallacies. Yung formal fallacies, ganito yung dating. Yan. Ano yung formal fallacies? Yan. Nalilang. O, punta tayo sa mentimeter natin. O, tinan nyo itong mentimeter natin, ha? sa mentimeter natin, tinanong natin eh, If the church is the church of God, it will be blessed. For 2,000 years, the church has been blessed. It must be therefore the church of God. Ayan. a uh, fallacy yan. Isulat natin, ha? Ah. Kung yan ang genuine church of God, ayan, lagay natin G, then yan ay pagpapalain. Ayan nga ay pinagpapala 2,000 years na nga eh sa mga tuwed. Miti natin ah. Kung, kung yan ay genuine church ng Diyos, yan ay pagpapalain. Ay pinagpapala nga sa mga tuwed. Ano? Kaya yan ang tanong eh. Sa mga tuwed, yan nga ang genuine na church ng Diyos. Yan. Ay parang yung sinabi, nare Kung may malalang AIDS, may lagnat. Yan. O. Ayan yung kasunod. Ay may lagnat nga. O. Ay sa makatuwid, hindi sa makaliko. ko Sa makatuwid, ay ano? may malalang AIDS. Ah, uh, not necessarily, di ba? Baka naman hindi AIDS. Baka naman, o na oh, ito premise, ito premise. Ano yung conclusion? Are? Ay, baka naman hindi AIDS. Di ba? Baka naman syphilis. Yan. O oh, COVID. Naku, nagamali. Hindi ko pala na-share. Balik tayo, share natin. Oh, laga naman, Professor De Villa. Oh. Litin O, oh, balik tayo din eh, kanina. Yung isang halimbawa ko, appeal to emotions. Sabi nga natin, may feeling ka na masarap doon sa pangyayari. Therefore, baka masabi mo, dahil masarap pang pakiramdam mo, siguro tama yung katwiran. Eh, hindi. Kasi minamanipulate na yung context. Eh. Yung form ng katwiran, walang kinalaman doon sa pakiramdam mo. Kaya ang tawag natin, informal fallacies. Yan. Informal fallacies. Yan. Ngayon, sabi natin, meron namang matatag na formal fallacies. At isang halimbawa natin, are. If the church is the church of God, it will be blessed. For 2,000 years, the church has been blessed. Therefore, it must be the church of God. Eh, falas yan. Bakit? Eh, tinan nyo ito, ha? Kung yan ang genuine na simbahan ng Diyos, sa mga tuwid yan ay pagpapalain. Ay, pinagpapala nga. Eh, diyan ay genuine na simbahan nga ng Diyos. Ah, naloko na. Parang yung sinabi, ganito. Kung may malalang AIDS, sa makatuwid, ay, ulitin natin. Kung may malalang AIDS, sa makatuwid, may lagnat. Ay, may lagnat nga. Therefore, may malalang AIDS. Ah, para, para yung ganare. Walang pinagkaiba. Pareho sila. Yan. Eh, ano yung form nitong daluna ito? P implies Q. Q, therefore P. O, oh, anong tawag dito? Modus pokpok. -pok. <laughs> Hindi yan modus ponens, ha? Ang modus ponens, ganito. Ang modus ponens, P implies Q. P, therefore Q. Diba? Yan ang modus ponens. Yan. Eh, ito, anong tawag dito? Hindi yan modus ponens. Ang tawag dyan, ganito. May tawag dyan, eh. Affirming the consequent fallacy. Yan. Ang tawag ah uh, firming sa consequent fallacy. Yan. Fallacy yan eh. Uh, yan ang ginagawa para magtayo ng religion. Eh habang ang bayan mo ay eh, bulok sa logic, talagang maraming religion ang maitatayo dyan. Now, yan. O ah. nga, nawala yung screen. Salamat, Mr. Lakson. Uh, Miss Briswela. Pagka-graduate ninyo, Miss Briswela, ganito gagawin natin, ha? Kunin nyo yung aking number, tago nyo. Pagka-graduate ninyo, kontakin nyo ako. Tapos, Miss Briswela, magtatayo tayo ng uh, religion. Malaki kita dyan, eh. Tayo tayong religion sa bayan nyo. Yan lang naman kailangan mo, eh affirming the consequent fallacy. <laughs> ah, hindi pala, Miss Biswela, wag religion. Delikado yung religion eh. Ah, uh, na lang tayo ng ano, ng, uh, ng... pyramiding scam. <laughs> Gagamitin natin 'yang pyramiding scam. Yan. Ang mundo magkakagulo dahil lang dito sa affirming the consequent policy. Sa dami ng taong namatay dahil sa religious conflict. Dahil lang yan dyan. Naputay lang yan. oh so, meron pa. Ito. Kung ako ay sugo ng Diyos, sa mga ako ako'y pagpapalain, ay ako'y pinagpapala. O, oh, ha? tingin uli kay din eh. Kung ako ay sugo ng Diyos, ako'y pagpapalain. Ay ako'y pinagpapala. Bakit? Ay putang na. Tingnan niyo ang mayor ng bayan namin, ng aming city. Aking anak. Oh, ano pa? Yung vice mayor ay anak ko din. Oh, ayan. Ay mga konsyala, ay hindi ko naman anak, pero aking mga pamangkin. <laughs> ano pa? Ay yung congressman ay anak ko rin. Oh, ay tingnan niyo naman ako, presidente, ay pinagpapala talaga ako. Malaki siya ng bahay ninyo. Ay sorry, wala kaming bahay. Meron kami mansion. <laughs> ay marami kayong kotse. Ay sorry, wala kaming kotse. Marami kami SUV. Yung aming aso binigyan namin ng ingit sa aming pusa eh. <laughs> Ano pa? Ay, sir, edi eh, di meron kayong private resort. Nako, uh, Miss Griswela, wala kaming private resort. Meron kami ay uh, island. Ang <laughs> aking mga anak, nag-aalo sa Tenelo, hindi. Nag-aalo Sa London at saka sa New York. <laughs> What am I talking about? Ito nga. Kung ako ay sugo ng Diyos, ay ako'y pagpapalain. Ay ako'y pinagpapala sa mga tuwid ako ay sugo nga ng Diyos. Kaya ano, mga putang ina ninyo, ah, makinig, do not compete with me or I will be your, your nightmare. <laughs> sugo ako ng Diyos. Ah, putang Sa dami ng ating mga diktador sa mundo, na ano, sinasabi sila, ay chosen people of God. Yan ang punot dulo ng ano, chosen people syndrome. Tawagin natin yan. Chosen people syndrome. Ay, puro tayo na. Tingnan ninyo ang aking uh, accomplishment. Pagkalaki-laking coliseum <laughs> Binabaha ngayon. <laughs> Tingnan nyo ang aking aeroplano. Sabi nga ni Kiboloy, bakit? Ikaw, may aeroplano ko sa'yo. Pinagpapala ako ng Diyos. May elevator nga ako, papunta sa langit eh. <laughs> Ay po, tayo na. And it all boils down to what? Affirming the consequent fallacy. That's all there is to it. Millions of men have died and are still dying because of what? Religious conflict thanks to that fucking fallacy. So, meron pa. Kilala nyo ba ito? Sino? Si Papa Papa Isyo. Yan si Papa Isyo. Ang tunay na pangalan ay sino? Ito. Ang tunay na pangalan niyan si, si Dionisio Maguelas. Pagmisan ang tawag sa kanya Dionisio Seguela pero ang tunay na pangalan niyan Dionisio Maguelas. Yan. Sino yan? na no, lang. Sino man yan, gusto ko lang banggitin. Yan, si Dionisio Magvelas. Nakalagay doon, Colonel eh. Actually, hindi siya Colonel eh. General siya eh. Isang katipunero. Membro ng katipunan. Bakit siya importante? Nung yan ay bata, yan ay walang, ano yan, walang pinag-aralan uh, never schooled formally. Okay, no, mali pa yung spelling ko. Never. Never schooled formally. Ito ang pinag-aralan. Marunong magbasa ng kaunti, marunong magsulat ng kaunti, pero practically wala. Illiterate. Nung siya nung ay binatilyo, teenager, na walang magnanakaw, tapos ginugulpin ng mga mga mayayaman, tapos papatayin. Eh, nakatakas. Noong nakatakas, nagalit, naging si Robin Hood ng Bisaya. Bisaya to. Robin Hood siya. Dahil siya ay sikat na sikat na Robin Hood, noong nagkaroon ng revolution against, against si Spain, ginawa siyang general. He became a katupunan leader with 3,000 men. Bakit? Eh, sikat siya na Robin Hood eh. Na napakabuting tao. Nakabuo siya ng isang army na kulang-kulang na 3,000 tao. Ngayon, anong nangyari? Ang nangyari, yung buong Visayas, anong pinag-uusapan natin? Eh, revolution against Spain. Yung buong Visayan region, na na. Pero yung Luzon, hindi pa na-liberate. Nainip si Papa Isyo. Nainip to si Junisio Magrelas. Sabi niya, eh, maggawa tayo ng land reform program habang naghihintay tayo na ma-liberate ang Luzon. So sabi niya, gawa tayo ng land reform program. Bakit? Sabi niya, at sa buong Pilipinas, siyang unang-unang nagsabi nito. Dapat mag-land reform tayo. Bakit? Sabi niya, paano nangyari na yung hindi marunong mag-ilonggo, silang may-ari ng lupa ng buong Negros. Yung mga hindi marunong mag-Bisaya, silang may-ari ng City of Cebu. Sabi niya, po tayo ng mga yan. Anyway, sabi niya, land reform tayo. Ngayon, nung sinabi niya mag land reform, nagalit. Sino nagalit? Si General Soto. Great grandfather ni Nabig Soto. Sino pa? Si General Lacson. Sikat na pamilya yan sa Bacolod. Sino pa? Si General uh, Yulo. May ari ng Mitsubishi Philippines. General Araneta. Si Arin Araneta Coliseum. Sina Pardo de Tavera. Eh, ari ng BPI. Eh, anong problema? Eh, kasi itong mga ito, general din. Pero sila hindi general kasi dahil katulad ni Papa Isio, sila general kasi sila nag-aral. Mga nakapag-aral sa Amerika at sa Europe at pagbalik dito, ginawang general kasi magagaling. Eh, dahil nga sila ay may, may mga lupain, kaya sila nakapag-aral sa abroad. So, ayaw nila ng land reform. So ayaw nila ng land reform. So nag sila kay Aguinaldo. Sabi ni Aguinaldo, kay Aginaldo, Sir, winawa lang tayo ni Papa Iso. Gusto niya mag-land reform eh. Bakit? Kasi kilala nila si Aguinaldo. Si Aguinaldo ay landed gentry din. May ari din ng mga lupa na malalaki. So sabi ni Aguinaldo, po tayo na mabini. Sulatan mo yan si Papa Iso. Pagalitan mo. Sabi mo, katarantaduhan niya iniisip niya. Sabi ni Mabini, ay di yan nga ako ang gusto natin. Alam ano ba ang sabi ni Ni Aguinaldo, po tayo na mo Mabini, tumahimik ka dyan. di, lulumpuhin kita eh. <laughs> yung sulat ni Mabini bilang uh, Secretary of War, hindi na umabot kay Papa Isyo. Bakit? Kasi dumating ang mga Americans. Yung mga Americans, nung dumating, ay ano, ay di nagkagulo-gulo, nakalimutan na yung away ni Papa Isyo at saka itong mga ito. Ngayon, itong mga ito, wala namang problema doon sa Bisaya kasi wala nang ili eh. Liberated na sila eh. Nakaisip ng plano. Bakit? Kasi sabi nila, hindi pwede ang land reform. Bakit hindi pwede ang land reform? Ito yung argument nila eh. Kung kami asindero ang may-ari ng mga lupa, ang mga lupa na yung kumikita. Bakit? Eh nag-aral kami ng agro-industry, nag-aral kami ng marketing, nag-aral kami ng kung ano-ano pinakaralan namin. Ngayon, pag hindi na kami ang maghahawak, sino maghahawak? Ay di yung, yung Kristo sa sabungan, yung kaminero ng karsada, yung basurero, yung uh, kargador ng pier, at kung sino-sino, yung magsasaka ng tubigan. Pag hindi na kami ang nagpapatakbo ng lupain, eh, hindi na yung kikita eh. Yan ang argumento nila. At ito naman si si Joniso Briguela, sabi na hindi ako naniniwala sa argumentong yan. Kasi kahit kaming mga kaming mga pobreng mga tao, kaya naming pakitain yung mga lupa na at ayusin. Yan. Eh, anong ginawa nitong mga ito? Natakot. Bakit kasi tatlong libong sundalo, wala silang kalaban-laban eh. So, ang ginawa nila, nakipagkasundo sa mga Amerikano. Nagbuo sila ng ang tawag ay Negros Republic. Yung Negros Republic, Napakasimple. Kinuha nila yung Malolos Republic Constitution, tinanggal yung pangalan ng Malolos Republic, nilagay Negros Republic. Mga bisaya. Pagkatapos, nagpakuha ng litrato. Litrato ng mga katipunero. Pagkatapos, nakipag peace talks with the Americans. Sabi nila, peace talks tayo. Armistice. Kami ay Negros Republic, hindi kami Malolos Republic. And uh, sabi ng ka na po, tayo na, pagkakataon na ito, divide and rule. Kaya, nung una nagtayo ng gobyerno sa Pilipinas, 1898, ang tawag ay ano, Philippine Commission, ang unang mga kasama ng Philippine Commission ay di itong mga taga Negros Republic. Tapos, yung Philippine Commission noong 1908, naging Philippine Assembly. naging Philippine Assembly ay ang mga membro ay di ito ring Negros Republic. Pagkatapos, nung naging Philippine Commonwealth noong 1935, maliban kay Quezon, ang mga dominante ay yung pa rin, led by the Visayan uh, Osmeña. Pagkatapos nung nagkaroon ng 1946 Republic, ay di, yun na nga, ang naging presidente, ay di isa dun sa mga apo, ah, anak, ng membro ng Negros Republic, anak ng mga araneta, sino, ay di si Manuel Rojas. Yan. Now, Magmula nung Philippine Commission hanggang Philippine Assembly hanggang Philippine Commonwealth hanggang Philippine Republic hanggang sa ngayon, walang land reform eh. Bakit? Kasi lahat naniniwala dito sa argumento na ito eh. Eh ano ba yung argumento na yan? Kung kami mga hasindera ng papatakbo sa mga tuwid yung kikita, ay hindi na kami sa mga tuwid. Hindi na yan, hindi na yan kikita. Yan ay P implies Q not P, therefore not Q. Hindi yan modus tollens. Ang modus tollens, P implies Q, not Q, therefore not P. Ito, anong tawag natin dito ang modus tollens? Ito, anong tawag natin dito? Ito, denying the antecedent fallacy. Denying the antecedent antecedent fallacy. Yang denying the antecedent fallacy na yan, hanggang do sa panahon ni Cory na nagkaroon tayo ng ano, comprehensive agrarian reform law. Alam niyo ba yung putang ng comprehensive agrarian reform law? Ganito ang takbo niya. Halimbawa, meron kang nyugan. Kami, ang dami-dami namin nyugan eh. Meron kang nyugan i-la-land la reform, ay eh, di putulin mo lang yung mga puno ng nyug, hindi eh, na siya nyugan, o oh, ay eh, di nakasama sa land reform, o oh, ay eh, ganoon yung land reform program ni Cory Aquino. Kaya walang nangyari sa land reform program niya. Bakit? Kasi naniniwala rin siya at kung sino-sino pa, dyan. Kaya nagkaroon tayo ng Partido Komunista ng Pilipinas asking for land reform before the war. Kaya tayo nagkaroon ng National Democratic Front after the war. Kaya tayo na, uh, yung ibang National Democratic Front nagtayo ng MNLF. MNLF, Moro National Liberation Front. Kung saan ang galing yung MILF. Kung saan ang galing yung BFF na ngayon ay nagkalat sa Mindanao. Diyan din ang galing yung Cordillera People's Liberation Army na binubuhay ngayon. Bakit? Kasi yung mga igurot, nawala na naman ng lupa. Bakit? Kasi ginawa yung Chico River Dam. Yung mga Chino, nawala namang Kinalaman dito, sila ngayon na may trabaho, tapos yung mga igurot, walang lupa, walang trabaho. Yung mga dumagat, nandyan sa, sa Kaliwa River area, o ganoon din. Dahil lamang saan? Denying the antecedent fallacy. Yang P implies Q, Q therefore P, na the fallacy, ato pa, P implies Q, not P, therefore not Q. Kaya sila pinaniniwalaan natin kasi similar in form. Similar in form. Kaya ang tawag sa kanila, similar in form saan? Sa rules of inference natin. Yan. Kaya ang tawag sa kanila, formal fallacies. Now, ito yung punto. Yung formal fallacies na yan, yan ang pinagmumula nung bakit may mga tao, pakiramdam nila, sila ay mga sugo ng Diyos. Kaya tayong mga pobre, hindi tayo chosen people. Sila mga chosen people, chosen people ng Ateneo, Lasal, etc. Kung so, tayo nang galing din ako ng Ateneo, unang-una ituturo sa inyo, Oh, if you look at a crowd, you can smell the Atenean. Ay, ganoon din na sinasabi ng Lasalite. You look at the crowd, you can smell the Lasalite. You, you, you can smell the Assumptionista. You can smell that, that Teresiana. Puta oh, na. Chosen people syndrome. Yan pinagmumula ng gulo natin. Bakit? Kasi gawa niyang mga fallacies na yan. Dalawa lang. Ay napakarami pa. Ang problema, yung formal fallacies, hindi nyo maintindihan yan pag wala kayong mathematical logic kasi hindi nyo alam kung ano yung rules of inference. Eh. Kaya ang laki ng problema sa Pilipinas. Kaya nire-require natin yan sa diliman na pag-aralan ng Philoan. Pero, sa diliman lang kasi tayo lang ang Asgardians. Naku, naubos ng oras. Pasensya na po, Fishman. Gandang hapon po.